Babo Kabalen, kumusta kayo po? Ako yung Louis Season. Marco Nanan, we're in Pampanga. So ngayon po nga daw ngayon is not a food day. Yes. Pero masaya kami po kasi ating kaming akilala, apin rin the Royalty Drip Lounge is a aesthetic shop mga yan. So magpalagula po rin Kenny. Magpasanting. Enhancement, mga yan eh. Well, to know more about king nung nanong gagawin tayo ni Kenny, pakiramdaman tayo ma'am Abigail and lungub tamo bangan ta. Abali mo na itang dilay ta. So tara, let's go! So kabalen, magpasalamat kami po minsan po kay Pamal Baking kay aming vlog. Yan pong oras na ni Abi Mia Ma'am Abi to tell us more about the services na to serve the Kenny. So, dakang salamat po Ma'am Abi. So, say hello tapa mo po ka rin community tamo kay Wild Pampanga. So, hello po. So, this is Royalty Drip Lounge. So, nag-start po talaga yung business as Glutathione. Glutathione drip. Okay. Actually, noon, nag-work pa ako sa call center. Okay. So, tinry ko lang siya na parang sideline since nurse ako. So, Okay. Okay. Tapos, nag-boom naman kahit pa paano. We have 4 services ng glutathione drip namin. Dito, pag sinabi namin signature drip or IV nutrient therapy, hindi namin siya minimix actually in front of our client. Kasi nga, signature mix namin sila. We mix it ourselves, hindi siya on the box lang. Pero we still offer yung mga on the boxes na glutathione na prefer ng client. Based on sa experience namin, after 2 to 3 sessions, may nakikita na silang visible effect dun sa ginagawa namin na mixes. Kasi yung mix namin, meron siyang anti-stress, tapos yun sa mga insomnia na tao may insomnia, para regularize ng pagtulog nila, ganyan. Dinagdagan namin lahat ng drip namin ng multivitamins with folic acid and vitamin D. All free po yan sa glutathione namin para sa kanila. Eh, hindi ko na pati pala yung mga taong may PCOS na heal or nako-correct. May possible May na possible na na-correct. Siguro mga 7 clients na may PCOS namin yung nabuntis. Dahil sa effect na nangyari sa kanila, yun yung naging base ko dun sa effect ng mix namin. Additional na kami ng ibang services as per request ng mga clients. Meron na kami ngayong mga waxing services, nail services, extension, foot spa. Nagme-mesolipo din kami and RF with cavitation. So more on aesthetics po talaga yung naging... Wala lang kami dito botox. Yun lang po yung di namin. Pero meron din kaming ITL. We have signature mixes. Ito sila. We define it by colors kasi and mixes. Kasi yung mga mixes namin ng signature mix, may iba-iba silang purposes or focuses. Si purported white namin, itong glutathione na to is for clients na hindi sila nagpapaputi. Gusto lang nilang ma-cleanse, ma-detox yung ganyan. So next to it, beauty drip, halos ka-color lang niya si purported white. Ito naman yung bestseller namin kasi $8.99 lang siya. Pero meron na siyang 2 times of glutathione, high dose yung collagen, ascorbic acid, stem cell, multivitamins, vitamin B complete, folic acid, and SPF 40. Meron na itong intense whitening. Acne-prone clients, ito okay na okay sa mga kliyenteng acne-prone clients. Tapos dark spots removal, tsaka yung mga melasma, nako-correct din niya. Tapos next to it na glutathione natin, Cinderella or Cinderella Advanced. Ito yon yung with pink bottle. Ito naman, whitening niya, hindi ganun kabilis. Pero pore tightening meron siya, tsaka pinkish glow. Tapos ito po, cocktail drip, red in bottle. Ito naman, mixture of all glutathione na nasabi ko kanina. Nandito siya sa lahat. Alright, so it's our turn, guys. So this is our first session kening Royalty Drip. Yep. Hi, I'm Mrs. Rhea La Rosa Abalos and this is my husband, JB Abalos. Siya talaga yung nag-encourage na mag-try na mag-gluta kasi medyo di ako mahilig talaga sa beauty. Tapos mahilig ako mag-motor. Tapos nung na-try ko yung nakita ko yung yung effect niya, yung glow niya kahit na parang nabibilad ka sa araw. Tapos yung meron akong mga na parang nawala siya. So, yun, trinay ko siya. So, sabi ko tuloy-tuloy ko na
Actually, kasi mahilig tayo sa beach, mahilig kami adventure, mahilig kami magmotor, mag-ride. So, nung una, tinigil ko na rin siya sana kasi sabi ko sayang lang din. Pero, ang kinaganda pala nun, pag nagdi-drip ka pala, tapos nagbibilad ka, mas parang hindi tumatalab sa'yo yung araw. Kaka-sunburn ka, pero mabilis lang siya bumalik. Mabilis lang ma-recover yung skin mo. Depende rin sa ano. Pero trinay din namin, after 8 years talaga na gusto namin magkaanak. Nung trinay namin last year yun, nabuntis kami. nabuo siya, pero yun lang, yung kasamaang palad lang, yun lang, medyo hindi siya natuloy. Pero at least, sabi nga nung doktor, at least nakabuo siya. Yun na, tulong. Ang isip namin talaga, laking tulong ng gluta. At saka maganda rin dito, parang hindi lang yung effect ng pagpaputi, parang maganda rin yan sa di ba, sa liver, pangpapalinis yung gluta. So, yung trinay na namin yun. Kaya okay siya. Mag 1 year na, effect yung gluta sa akin. Tapos ito, nag-blooming ako. Kahit hindi na ako kailangan mag-makeup, ako na parang confident na ako lumabas kahit walang makeup. Kunyari, umiinom ka, naninigarilyo ka, lilinisin niya talaga yung yung dulin mo sa loob. Yun, nakakatulong siya. Kasi ako may asthma talaga ako Natutulungan niya ako kasi ngayon hindi na ako masyado nagko-collapse, ganun. First talaga, siya talaga ang nag-introduce sa akin ng gluta. So parang tinry niya sa akin, tapos siya rin, ganun. Pero mas talagang glowing effect sa kanya kasi ako, nag-abroad ako, siya yung nag-stay dito sa Pilipinas. Yung benefit lang talaga niya, yun. Maganda talaga yung gising mo palagi, parang blooming ka, yun. Yun yung talagang pinaka-basic effect. Okay. Sa inyo, ma'am? 1 year plus na yung start ko. Actually, galing na ako sa ibang gluta shop. Pero, maputi na kasi ako dati. Pero, effect kasi nito, lalo akong pumuti, pero may glow, hindi yung parang pale na white. Yung ngayon parang pinky, tapos may slap, parang afterglow ng mga babae, parang gano'n. Unang-una affordable, highly recommended talaga siya dahil, hindi lang dahil sa mga advertisement, misa kasi maghahanap pa sa Facebook dahil, dito maganda yung feedback. Pero sa kanila kasi makikita mo talaga yung effect. So guys, that sums up our day 1 kining royalty drip. First session. First day kumbaga. So, pero dakala salamat ka rin ang abet among guest nandin kasi may pasaya lang kahit Anyway, so see you on the second day. Real